Higit 30 most wanted naman po na person sa Pangasinan, Nasakote sa isang linggo lamang. Para sa detalye kasama natin, Idol Rona Raka. 104.7 IFM. Report! Himas rehas ngayon ang tukoy ng mga most wanted persons sa lalawigan ng Pangasinan matapos ang mas pinaigting na operasyon ng awtoridad sa Provincial. Sa loob lamang ng isang linggo, nasa 31 indibidwal mula sa iba't-ibang bahagi ng lalawigan ang naaresto ng hanay ng kapulisan dahil sa kanilang kinakaharap na mga kaso. Ayon kay Pangasinan PPO Acting Provincial Director Police Colonel Ricardo David, ito ay bunga ng koordinasyon ng bawat kapulisan at ang pakikipagtulungan ng mga Pangasinense tungo sa pakikiisang mapanatili ang kaayusan sa lalawigan. Samantala, mas pinaigting pa ngayon ang Manhunt Charlie Program o ang patuloy na pagtugis sa mga taong may atraso sa batas. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Raka. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.